Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga layog at ipag-agapan para makinig tayo si Sultan Abdul Fatah. Agyang kaya kubing na di tanwa pakalipatan asa katanwa bangsa Maranao. Sabab sa isa ini kepanaraban tanong ko kabubalwi tanwa Maranao. Kailangan nasa katanwa kapapantagan ng mga tao. Usap kisaluno ang mga tao pagkatalundog na katanong na di tanwa di pamagdawayan o anda ba na edisi ikalipati. Ganyan mababa inay bagay kadarakan wa pangwayat as kadang mga watami, mga aryami, mga kamudaan, adi ini pakalipati yang gaya isa kikilalar ketanwa sa ketanwa bangsa Maranao yang gak kapangubi.